Hey yo, what's up guys? Andito tayo sa beach front ng Newcoast. Napakalakas ng hangin dahil sa amihan sa ngayon. At saka mayroong intertropical convergence zone. Dito tayo sa Beach Cove 2. Right. Chancellor, Savoy. My sandstorm, guys. Ayun, ang ganda dito kasi meron silang windbreaker. Yan oh. So hindi siya mahangin dito banda. Galing. Saka may mga shop sila dito. Ganda rin dito. Talagang malakas lang yung hangin dito pag amihan, lalo na ngayon medyo parang bagyo. guys. Meron din silang bike rentals dyan, oh.
lakas ng hangin. Woohoo!